Malakas na tinawag ng giro ang malit na pitong daga na nasa loob ng bilog na apoy, gemisin ko. Simemangot ang daga at pilit na iminilat ang kanyang mga mata, palala sa sarili, tinatawag ako ni giro hindi pwedeng matilog. Itinasong daga ang kanyang mga kamay, simahaf at iminilat ang mga mata. Sinampal niya ang sariling mukha para makising. Imarap siya sa giro at sumagot, salamat giro sa pagising sa akin. Gimiti ang giro at hinaplos ang ilo nito, mabitit ayos ka lang. Ang kasinanang nilalang sa paligid ay hindi makapaniwala sa nakita. Ano? Isang dakilang immortal na halimaw ang kimikilala sa isang tao bilang master niya. Imposible. Isa lang siyang halimaw na may dalawang po. Paano siya noong karapat-dapat na mohang master ng isang dakilang immortal na halimaw? Timenhan ang giro sa daga at nakpadalan mensahe sa isip na ngayon gawin mo ang sinabi ko. Mabilis na timango ang daga. Inibuo ng bahaya ang daga para makiwa ang atensyon lahat. Sabing isa, tahimik. Magsasalita na ang dakilang immortal na halimaw. Nakalikip ang daga at mayabang na nagsalita ng malakas sa pagkakataong ito, ang lihim na kaharian ay nawasak na. Ito rin ay kalooban ng langit. Nahinatiwag kayong mahalala. Lahat kayo ay aking nasasakipan. Hinding-hindi ko kayo pababayan. Limipat ang giro sa tamang pagkakataon at nagsalita, ang langit ay may pisong mapagkalinga. Kayong kanilalang, kung nawalan man kayong tahanan, ang aming sekta ay handang mohang bahun na ng kanlanghan. Dakilang banal na halimaw, sama-samang susulong at irong, magdadamayan sa hirap. Masayang limanghon ang daga para pasalamatan ang kanayang giro. Ang kasinanang nilalang ay dahan-dahang limapit, nakatibilang magsalita, immortal na halimaw, kayo po. Ang ibig ninayong sabihin ay, pasasakop kami sa teritoryo ng mga tao. Immortal na halimaw kayo. Bahang limanghon ang daga, ang maka ay pinuong baksik, at maring nagsalita, ano ayon. Pinagtididahan niyo ba ako? Ang nilalang na may sanghay ay nanlaki ang hamata sa takot at mabilis na sumagot, hindi po kami nanghangkas. Milang nagsalita ng malakas ang daga, kung ngayon mabiti. Milan ngayon sumunod kayo sa akin at sa aking giro maniran sa sekta. Sabay-sabay na sumagot ang kasinanang nilalang, upo. Nakamit ng giro ang kanayang layanan at napanghiti ng may kasiyahan. Tahampay. Pero ang hantampalang ito ay tila pangkaraniwan lang. Ako na may golden finger na mas malakas kapag mas malakas ang kalaban, hindi ko na kailangan training. Kaya para sa akin, ito ay medayo walang silbi. Nakisip ang giro habang nakatingin sa disipilong nakapila, pero ang batang ito ay tila napakaangkop para mag-ensayo doon. Ang kanayang likas na talento ay mabilis na tataas. Pagkatapos, kailangan ko na lang siyang halanghan. Napakahanda. Hayan pa man ang batang ito may pagka-rebelde. Bago siya polisin, kailangan kumina siyang ayusin ng kanti. Napansin ng disipilong nakapila ang tingin giro at naktaka. Ano kayang ibig sabihin tingin tong to sa akin? Sinisi niya kaya ako dahil hindi ko siya tinilanghan. Kabaliktaran niya, ang iba sa sekta ay nakanga ng maliwag at masayang nagsabi na nahinap po ako. Ang gripo ang makapanghariang kanilalang na ito ay gustong sumali sa ating sekta. Sect Master Milan ngayon, ang ating sekta ay magiging numero 1 na sa 10 dakilang sekta sa rehiyong ito. Salamat kay Piak Lord. Ang ibang gripo ang makasultivator ay nakilat at nagsagawan. Tweede palahing. Napakagaling. Alam kong kayang litasin ni Yavanlay Master ang krisis. Isang elder ang namitla sa gitna ng karamihan at nawalan pag-asa, bagamat masaya ako na nakaligtas ang lugar na ito sa isang sakina, mukhang pagkatapos nito, wala nang magiging popol ang aking sekta. Masayang nakpadalan mensahe ang daga sa giro. Nakawa ko na po. Talagang nakinaksilala at sa sinabi ko. Itinaas ng giro ang kamay para pirin siya. Mahalang ang ginawa mo. Labas na nasisiyahan ang iyong giro.
Tenko sa kaluban dakilang immortal na halimaf may epekto pa ba ito sa yayon ngayon? Sumagot ang Dagga, wala na po. Pagkatapos kong magising, hindi na siya nanghaas na humalaf pa sa likiran. Sinabing Gero kung ngayon mabiti. Ngayon dadalan ko kayo pabalik sa sekta. Sumagot ang Dagga, opo Gero. Samantala sa plasang ibang sekta. Pagkarating pa lang lumilipat na sasakyan, agad itong nagliyab ng malakas. Lahat ay nakakahilo at nagtanong, anong nangyari sa banal na anak, sein son? Bakit makasiyang pahot at walang sigla? Tama. Halatang malakas ang kanyang aura bago imalis. Ano ba talahang nangyari sa kabilang lugar? Ang banal na anak ay nanghanginig ang buong katawan na parang inalisan palaybo. Kinailangan pa siyang alalayan ibang disipilo papasok para makatayo ng maayos. Limabas ang elder mila sa loob at nagtanong bakit ka nakakanayan. Doon lang nakapagsalita ang banal na anak, kailangan kong makita si Gero. Ang elder na mapiti ang biyog ay nagsalita, paumanan banal na anak. Ang dakilang elder ay kasalikihang nasa siklisyon. Maaari bang itanong, ano po ang nangyari? Bukod dito, nasa na ang ibang elder at ang iba pang kasamaan. Simakaw ang banal na anak na parang mababaliw na patay na. Lahat sila ay patay na. Ang elder na maitim ang biyog ay tila hindi makatayo ng maayos ng marinig ito. Nagmamadali silang nagtanong, ano? Banal na anak, sino ba talaga ang gumawa nito? Sabihin mo agad kay elder para may pagbigay alam ni elder ang panghawaring ito sa Saint Master. Namila ang hamatan banal na anak, naghang halit ang kanyang hanghipin sa halit ang siktang iyon. Ang lalaking iyon. Ang disipilo mila sa kabilang sekta. Nang marinig itong disipilo lahat sila ay nakakahilo. Imposible. Pati ang elder ay namatay na rin. Nakakainis. Nangha silang patayin ang elder ng ating sekta. Mentat pa nilang mapatay ang banal na anak. Talahang hindi nila tayo nirespeto. Magdeklaran Gero. Kailangang publikong magdeklaran Gero. Pagkatapos ay lilipilan natin ang buong lugar na iyon. At bibinitin natin hanggang sa ikat ang lahat ng sekta na may kinalaman. Isang batang tagapaghatid ng balita ang tumatakbo sa kalay habang sumisakaf pinakabahong balita sa mundong sultifasyon. Ang nakababasang balita ay nakilat at nagsabi ito. Ang banal na anak ng sektang iyon tinalo pa lang isang babaeng disipilo na nakapila at kapareho niya ang rangko. Nawalan ang sektang iyong siyam na eksperto. Ang salarin ay ang piaklor ng kabilang sekta. Ang balitang ito ay kimalat na sa lahat ng dako. Sa malalaki at malilit na mga tiyahausa, pinag-isapan ito mga sultifator. Nakbago na ang panahon. Ang taka-probinsya sa lugar na iyon nang talahang pimatayang mga eksperto mila sa sektang iyon. Ang kabilang sekta ay may ilang mga talento na hinatkumpara sa sektang iyon sa tingin ko, wala nang pag-alinlangan sa laban na ito. Tama. Ang sektang iyon ay isang nanghanhanang pivasya sa malayong nakaraan. Ito ay isang banal na lipain na hindi na mamatay, naklibong mahatinay na immortal. Ang taka-probinsyang ito, paano sila may kikumpara sa pindasan nila? Wala pang sampung araw, malamang ay wala ng kabilang sekta. Sa isang bulwahan ng hamunga. Sa harap ng disipilo, nak-anansaw ang abot habang makadop ang hapalat, amitaba bito. Ang sektang iyon ay nakpadalan ng mensahe na nais nilang magdeklaran Gero laban sa kabilang sekta. Kung ngayon, ang templo natin ay magpaparisa rin sa kasamaan at magtatahiyot ng kabitihan, sisanghalan ang kabilang sekta ng deho sa deho. Ang disipilo sa tabi ay makadop ang palat at sumagot na intindihan po ang disipilo. Ipapalam ko po ang itos. Tatawagan ko ang Bedist sultifator dito, ipang sama-samang sipilan ang demonyo at patinaan ang daw. Samantala sa ibang lugar, mila nang bimaksak ang lihim na kaharian, ang makapal na spiritual energy ay baliw na kimalat palabas.
Khayan kasabihan, kapag namatay ang balena, lahat ng bahay ay nabibihay. Ang dating boog at mahirap na lugar ay nagsimilang magpakitang malakas na sigla. Maraming nilalang ang nakinabang dito. Ang kanilang sultifatyon ay timos na parang lumilipat. Mila nang sumali ang 100,000 dayang nilalang sa sektang Giro, ang kabiyang lakas nito ay timos ng husto. Nginit mila nang dumating ang balitang deklarasyon hiyera mila sa malalaking sekta, ang sekta ay nabalot sa isang mabigat na kapaligiran. Sa isang plaza sa loob ng sekta. Ang mga disipilo ay nakisap ng makakasama malapit ng salakayin tayo ang sektang iyon kasama po ang mga mapakkanwaring mga mila sa templo itiniring po talaga nila tayong mga masasamang demonyo. Talagang hindi na sila naya. Kakaiba. Ilang araw nang hindi nakikita ang Saint Master at ang hapiak Lord saan kaya sila nakpunta. Narinig kong nasa siklisyon daw sila para mag-ensayo. Napakalakas na napiak Lord pero nagsisikap pa rin siyang mag-ensayo. Para sa sekta, ito ay isang malaking biyaya. Sa tirahan Giro, siya ay nakaiga at nagpapahinga biglang napabuang. Limabas ang daga mila sa loob, may hawak na isang baso ng biblioteka, masayang sinabi, Giro, tagumpay ako. Ang tradisyonal na supreme infungible biblioteka na gusto ninayo sa wakas ay nagawa na. Mabilis na imipo ang Giro at nagmadaling sinabi, bilisan mo. Lahan mo akong straf. Pagkatapos iminom isang higop, ang Giro ay labis na nasisiyahan at naisip, ang sarap. Itunha ang lasa na ayon. Nagimiti ang Giro at tinawag ang daga. Magaling ang ginawa mo. Pinapayagan ko ang iyong Giro na humawang 50 pang baso, pero sa pagkakataong ito, maaari kang pimiling isang baso bilang gantimpala para sa iyong sarili. Masayang tumalon ang daga at nagtanong, talaga po. Nagpapasalamat po ako kay Giro. Sa isang tabi, ang disipilong nakapila ay nainis habang nakatingin sa Giro at bimilong ang tanga talaga ang daga na tuwid darating ang araw na ibebenta ko. Para kimita ang pera. Simakaw ang Giro batang nakapila. Nasa na ang manhang na inihaf na pisit ko. Bakit hindi pa rin tapos? Tignan mo ang daga, ang bilis kimilos. Mas mabahal ka pa sa isang daga. Imismet ang disipilong nakapila sa halit, nginit nakpatiloy sa pagyawang pisit, malapit na po Giro. Dadalhin na po ahat ng disipilo. Inabot ng disipilong nakapila ang traing inihaf na pisit, ang maka ay parang nakahat ng aso, Giro, tikman niyo po. Habang kimakan ang Giro, tinanong siya ilit ng disipilo, Giro, tama na po ba ang pagkakalito? Ang anghang po ba, kailangan po bang ayusin? Tumango ang Giro, tila nasisiyahan, at sinabing, hindi masama. Ipagpatiloy mo lang ang magandang gawa. Nakangit ang ngipin ng disipilong nakapila at milang tinawag ang Giro, Giro, maaari niyo po bang bigyan ng pagkakataon ang disipilo na pimasok sa sultifatyon spasa para mag-ensayong ilang araw. Gustong-gusto na po talagang iminlat ng disipilo. Himagok ng biblioteka ang Giro at tamat na sinabi, tignan mo nga naman, nagmamadali ka na naman. Nginit pinapasok mo na ang Saint Master at ang iba pa doon. Simakaw ang disipilong nakapila ng malakas at taimtim, Giro. Gusto kong limakas. Sa kanunong paraan ko lang mapuprotektahan ang sekta. Kamadong sinabi itong Giro sa kanaya. Ayos lang. Nandito naman ako para sa sekta. Manatili ka na lang dito nang masinirin. Hawak ng disipilong nakapila ang traing inihaf na pahkain, nanghanhinach ang kamay, at namimitla na ang maka sa halit na parang malapit ng sumabog. Nakakainis. Alam kong natatakot ka lang na malampasan kita sa sultifatyon kaya mo ito ginagawa. Timon ang daga at narinig ang isapan, kaya tinawag niya ang Giro, Giro, kung gustong paminta ang kapatid kong disipilo, payagan niyo na po siyang paminta. Ang trabaho niya, ipabaya niyo na lang sa akin. Timayo ang Giro, hawak ang dalawang tuhong inihaf at may pag-apriba na sinabi, kung nagsumamo na ang kapatid mong disipilo para sa iyo, at handa pang gawin ang trabaho mo, sige. Pinapayagan na kitang Giro na pimasok sa sultifatyon spasing ilang araw.
dapat mong pasalamatan ang kapatid mong disipilo. Lumiwat ang disipilong nakapila at mabilis na sumagot, salamat po Giro. Salamat kapatid na disipilo sa pagsisumamo mo para sa akin. Isang tisong ngiti ang similay sa mukha ang Giro habang Paulus alis na ako. Kayo na ang balang kimain ng dandan. Nahinat sa isip ng disipilong nakapila, penuang pag-asa, tahimik siyang nakisip, mahantay ko lang. Paglabas kumila sa sitwasyon, iyon ang araw na kailangan mong himiko sa akin.